Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago nyo na lang ako sa pangalang Riri. 29 years old at isa sa mga tambalanista ninyo dito sa Las Vegas. Masayang-masaya ako simula na magka-podcast kayo dahil araw-araw ko na kayong nasusubaybayan. Sumulat ako para humingi ng payo. I have a 33-year-old Hawaiian partner and we have been living together for 11 years. Hindi pa kami kasal kasi he does not believe in marriage. Samantalang when we were still dating, he'd tell me when I turned 25. Tapos when I turned 26. And then kapag 27 years old na ako, pag-uusapan na namin daw ang kasal. Tuwing birthday ko, I will ask him pero laging sa susunod na birthday ko ang sagot. Nang tanungin ko naman kung kailan kami mag-aanak, ayaw daw niya. Ayaw daw niya ng bata. 3 years ago, ginusto ng kapatid niya na tumira sa amin. Okay naman sa akin nung simula pero tinawagan ako at sinabing ayaw daw niya ng mga photos at portraits ng pamilya ko sa wall because she does not know them. Bawal daw yung mga aso ko sa loob ng bahay at hindi pwedeng mag-ingay after 6 p.m. I was offended. Pwede naman silang tulungan pero wag naman niya akong manduhan sa sarili kong pamamahay. Kaya nag-away kami. Ang malungkot, kinampihan siya ng partner ko. Gusto kasi niyang tumira yung kapatid niya sa amin para makatulong daw sa pagbabayad ng bills. It all went downhill from there. Para na lang kaming housemates. Natutulog ako sa sala habang siya sa kwarto. 3 taon nang walang nangyayari sa amin. I am also emotionally, mentally, and physically abused. One time he was torturing my dogs and I had to defend them kasi wala naman silang laban. And I got hurt in the process. I fell out of love, tambalan. Last December, I broke up with him. Dinaan ko sa sulat. Binasa niya sa harap ko. Sabi niya, mabuti daw at ako na ang nakikipaghiwalay dahil ayaw niyang cargo de konsensya niya pa ako kapag siya ang nakipag-break. Kaya na lang naman daw kami magkasama ay dahil takot akong mag-isa. Tama naman ang sinabi niya. Bukod sa wala akong lakas ng loob magsulo, wala din akong sapat na ipon para bumukod. Sa ngayon, 9 months na akong may ka-LDR na 21 years old. Tanggap niya ako at ang pinagdadaanan ko. We'd have baby fights, pero dahil constant naman ang communication, naayos namin. Kilala na din ako ng pamilya niya. Hindi lang nila alam na I am still living in with my Hawaiian partner. Baka kasi hindi nila maintindihan kung bakit at takot ako ma-judge. Ang sakit ng ulo ko sa'yo, friend. Natag ka pa din talaga, ha? Okay, sige. At ito nang susunod mong itatanong, ha? Tambalan, ano kayang mabuti kong gawin? Gusto kitang sapakin. Ano ba? Gusto kitang batukan ng slide? Hindi.
Gusto kita batukan ng Slight bongga-bongga. lang. Bongga-bongga. Yung pang malakasan, ganun, para baka sakaling Baka matauhan. sakalang maalog yung utak. Naloka talaga ako dito. Tambalan, ano kaya ang mabuti kong gawin? Bubukod na ba ako at hihintayin ko na lang na makatapos ng pag-aaral ng ka-LDR ko? Natatakot kasi ako, baka hindi na naman ako mag-workout. Or should I just stay with my live-in partner na kahit hindi ko na siya mahal? Ang sakit ng ulo ko saya! Salamat sa inyong payong, inyong tambalanista, Riri! Riripad ang kamay ko dyan! Asa hapon! Riripad kamay ko dyan! Riri naman. Bata si Riri. Riri naman. Nakikiusap si Nicole sa'yo. Nakiusap naman ako sa'yo. Pero hahabaan ko yung pasensya ko sa'yo at hahabaan ko at lalawakan ko yung pag-intindi sa'yo. At nakita ko to mula dun sa series na The Maid on Netflix. Sana isang araw kunin na tayong endorser na Netflix. Lagi ko na lang sinasabi yung mga must watch. Yung mga Isang- trending, no? Oo. Updated ka pa naman sa Correct. happening. Oo, kasi yun yung time ko for myself. Pag tulog na yung lahat, Oo. manonood ako ng isang episode, ganyan, o kaya isang pelikula. Anyways, so meron ako nung pandemic, meron akong pinanood na series, The Maid. The Maid nga ba yung title? Oh, di ba yun yung horror movie? Di ba yun yung horror movie dati? Hindi, The Men yun eh. Yung mga pinapanood mo. Ato na. Tapos doon, partner, sobra siyang physically and emotionally abused, yung babae. Tapos, nagtatry talaga siyang umalis. In fairness, nung una talagang tiniis niya kasi mahal niya. At yun nga, yung natatakot siya mag-isa, yung ganon. Tapos, sumunod, nagkaroon na siya nung parang medyo matindi na talaga yung pambubugbog sa kanya. Nagkaroon na siya ng lakas ng loob na umalis. Tapos nakaalis na siya. At akala mo parang okay na ano niya na yung sarili niya na umalis na okay na, parang tuloy-tuloy na ito, hindi na siya babalik. Partner, bumalik siya. Bumalik siya sa gitna na lahat. And alam mo, partner, in fair talaga, kaya nga sabi ko dito kay Riri, lalawakan ko yung pag-unawa ko sa'yo. Nung pakapanood ko nun, naisip ko talaga na talagang sadyang may mga taong babalik kahit sobrang tindi ng ginawa sa kanila. Hindi ko alam kung if it's how the brain works, yung it's hindi, 'di ba? Isang malaking bakit ang tanong dyan eh. Oo, No? isang malaking question mark. Why? Pero may mga ganun talaga. Kaya pagka ganyan, ang sasabihin ko talaga, mapag-usap ka dun sa mga ibang taong naniniwala po sa inyo. Or I don't know, kasi bumabalik talaga. Tapos ito si Riri, alam mo ba, totoo ba? Meron akong isang kakilala na ganyan, partner. Paano ulit ang daming... Yung naguguluhan si Nicole sa'yo, napapaungol tuloy. Lahat ng mga lumalabas kanina pa sa... Diba? Ang gulo mo, Riri. Hindi kasi parang Kung hindi nakikita yung mukha mo, iba yung maiisip nila. kung nakikinig lang sa radyo, no? Iba yung maiisip nila ng kwento ngayon. Alam mo, kakanood mo yung partner, kaya naiisip mo yung ganyan. Ang ano ko talaga, Uy, wala ako sinabi. parang ganun. Diba? Kasi ano? Diba? Ganun, that was what I meant. Diba? Kasi parang, ang akala ko itatanong nito ni Riri was, okay lang po bang ipagpatuloy ko na yung relasyon ko dun sa 21-year-old kasi natatakot po ako na baka maloko ako ulit, which was her first question actually. Or another question is, paano ko ba tatanggalin sa buhay namin yung kapatid niya kasi nang himasok na? Correct. Diba? Oo, pwedeng ganon. Ang Diba dami na, pang sinasabi. true. Diba na Nakikira parang, na, nanghihimasok pa. ang dami pa, nasa sarili namin pamamahay pero ang dami niyang hanash. Oo, Ganon. akala ko ganun pupunta yung kwento diba? eh. Hindi, but no. Si Riri, tinanong niya kung aalis ba siya o hindi. Actually, Diba? nagpaalam na nga siya eh. Nagpaalam na siya, di ba nagbigay na nga siya ng correct, letter. kaya nga nagsabi ka na tapos ang sakit ng mga binanggit. Uulitin namin, baka lang di mo na-realize Riri yung ginawa mo. Nagpaalam ka. Tinanggap nung partner mo yung pagpapaalam mo. Correct. At may sinabi pa siyang hindi maganda, which is, Oo. buti na lang sinabi mo. Kasi Oo. baka mamaya cargo de konsensya ko pa na ako pa napag-break sa'yo. Kasi alam ko namang hindi mo kaya mag-isa. Yan. Ang sakit nun ha. Hindi ka nasaktan doon, Riri. Yung totoo. Di ba? Oh. So, okay na. Maayos na yung usapan nyo doon. Tinanggap niya eh. Oh. Tinanggap niya yung pagpapaalam
pinapaalam mo. Ngayon, nag-decide ka na humanap ng bagong partner. Oo. Meron kang panibagong 21-year-old na ka-LDR. LDR. So, Oo. okay kayo. Diba? Diba? Ayos naman. Tapos ngayon, Malaman namin na nandun nakatira ka ka pa rin doon sa taong pinagpaalaman mo. Alam mo ba yun? Ang sakit mo sa ulo! Aware ka ba dyan? Riri, katatapos na ng migraine ko, wag na nating ibalik this week. Pwede? Alam mo, Pakiusap lang sa'yo, Riri. mabait yung partner mo na pinagpaalaman mo kasi kung sa iba-iba yan, 'di ba? May iba ka ng jowa eh. Ba't nakatira ka pa sa akin? Partner, hindi mabait yung partner niya. Tanga si Riri. Hindi, kung sa akin, inalaw pa kitang magstay tumira. Oo, kasi sa iba-iba tatadyakan ka pa palabas. Bakit nandito ka? May jowa ka ng iba. Hindi, baka nga quiet lang kasi LDR naman. Baka ganun kaya hindi alam nung ano. Pero hindi mabait I'd like to say, hindi mabait yung partner niya. Hindi, yung aspeto na yon, yung Hindi pa aspeto rin. na Ay, yon. ayoko ng mabait. Ibang word, partner. Pinagbigyan mapagbigay. ka. Pinagbigyan Oo, ka. pinagbigyan. Yung isang lalaki, medyo mabait-bait pa rin habang hindi pa nadidiscover yung pinagagagawa mo. Na dalawa pa. Ginawa mo siya, Oo, tapos may malaman-laman ka-live-in. niya, kasama mo pa rin yung ex mo. Hindi namin alam, ano bang label nyo? Mag-ex pa ba kayo or kayo ulit? Or border ka. Oh, diba? Diba? Kasi baka naman border to, partner. Ginajudge natin siya na, ba't nandiyan ka pa sa ex mo? Border naman, nagbabayad naman. Ito, nagbabayad ka ng rent at border ka. At wala ka ibang titirhan. Di go. Okay lang ang lahat. Hindi namin alam yung kwento na yun hindi namin alam yung part na diba, yun yun lang, inulit lang namin, baka sakaling malaman mo na yan yung kwento mo. Oo. Di baka lang. Tapos panoodin mo yung The Maid na series. Tapos para lang malaman mo na ganun ka. Oo, di kasi Oo, minsan na hindi tayo makita mo, aware. correct, na makita mo na ganun yun, na parang, kasi nasa labas ka ng picture, tapos manonood ka, di ba? Nasa labas ka ng picture frame. Oo, nasa labas ka ng picture frame at titingnan mo yung nasa loob ng picture. Ang dami mong ibang makikita eh. Pero kapag ikaw yung nasa loob ng picture frame, hindi ba nakikita mo lang yung sarili mo tsaka yung katabi mo? Totoo naman yun. Oo. Yun yung feeling ko, yung looking outside of the picture, thinking out of the box. Totoo talaga, literal na kapag nasa loob ka ng box, ang makikita mo lang yung loob ng box. Oo. Pero pag nasa labas ka ng box, makikita mo na yung box, kulay dilaw sa isang side, orange sa kabilang may butas side. pala, may kagat ng daga sa correct. kanto. May nakalagay caution, di ba? Do not cross. May mga ganon. May naka-print in fragile. Oo, di ba? Mga ganyan. May sticker ng JNT Express, di ba? Kasi nasa labas ka na. Yun yung mga bagay na nakikita namin na nasa labas. At habang nandyan ka, sa loob ng bahay na yan yung box na sinasabi namin. Sa sitwasyon na yan. Sa sitwasyon na yan. Kami yung nasa labas ng box, ikaw ay nasa loob ng picture frame, ikaw yung nasa loob ng frame, kami yung nasa labas, tinitingnan ka. Oo, gallery yung picture mo, 'di ba? Ano kayo, exhibit, ganyan, 'di ba? Pinapanood Ganon. ng maraming tao. Oo, at sa nakikita namin, ang daming problema nung picture. Oo. Ang daming problema ng box. Ba't hindi ka umaalis? Correct, hindi ka ba aware? Yun talaga yun eh. Although may mga tao talagang gano'n, di ba? Yung isang example niyan, yung alam mong palamura yung tao, naririnig ng maraming tao, grabe siya magmura, ang lulutong ng mga mura niya. Pero yung taong yun, hindi siya aware na palamura siya. Mga ganon. Maaaring gano'n, di ba? Isa ka sa kanila. 'Di ba na hindi mo alam yung kinaroroonan mo sa kasalukuyan kasi hindi ka nagzo-zoom out. Yan. Hindi mo siya napapansin, hindi mo nakita. So ngayon inuulit-ulit namin para maramdaman mo at magulat ka, ha? Ito ba ako sa sitwasyon ko ngayon? Yan. 'Di ba may mali ba sa akin? Oo, maraming mali eh. Baka lang hindi ka aware. Oo, baka lang hindi ka aware. Tapos, feeling ko, partner, to be more understanding, hindi namin din alam kung ano yung takbo ng utak eh. 'Di ba? Yun yung sinasabi natin, partner, parang wag tayo mag-judge kasi hindi natin talaga alam yung buong kwento. Pero dun sa based lang dito sa mga kung ano man yung sinabi mo, talagang the answer to the question is, of course, umalis ka. Minsan pa may feeling tayo na hindi natin kaya mag-isa. Pero alam nyo po, nangyayari talaga yun, na kapag ka nag-decide tayo na maging matapang at nag-decision tayo na maging mag-isa, marirealize pala natin na mas kalma, Yes. mas peaceful, at parang nabunutan ka talaga literal ng tinik. Yung parang Totoo. feeling mo na parang gumaan ang lahat. Yun yung sitwasyon na akala mo hindi mo kaya na mag-isa ka. Pero kapag ka nilagay mo pala yung sarili mo dun sa sitwasyon na yun, una, kaya mo pala. Pangalawa, mas masaya pala. At mas Totoo. magaan. Kasi medyo mabigat na 3 years na to. Totoo. Emotionally, physically abused. Walang kemerut, di ba? Yung kapatid na intermitida, di ba? Pati yung aso, minaltrato. Oo, may pagmaltrato sa aso. Although nagigets ko naman yung kapatid, 'di ba, na nandyan. Pero yung bang hindi kayo nagkaroon ng chance na
yung maayos ninyo yung, 'di ba, yung sitwasyon ninyo na everybody happy kasi pwede naman yun eh. 'Di ba na magmi-meet halfway kayong tatlo, hindi eh. Ang ending, nanaig yung kapatid. So, ano ka dyan? Oo. Buti pa nga Kailangan- yung dustpan may ano eh. Yung dustpan din sa May kanila may purpose. purpose. Tsaka bilang nasa Hawaii, yung mga lay na sinasabi. Yung mga sinasabit dyan. Alam mo, minsan Oo. yung mga tao, no, kung ano yung nangyayari sa atin ngayon, kung ano yung sitwasyon mo ngayon, these are consequences of your actions. Meron of din. your decision making. Diba? Kung bakit ka nandyan dyan, ay kagagawan mo rin. Nagdesisyon ka eh. Nagdesisyon ka eh. Diba? Tingnan mo, nag-decide ka na umalis, pero nag-decide ka ulit bumalik ka. Tapos namumroblema ka, lalapit ka sa tambalan. Again, these are byproduct of your decision making. Of your actions. Yeah. So, pagka ganyan, di ba, mag-ingat tayo sa mga padalos-dalos na desisyon or padalos-dalos na pag-aksyon. Kasi mamaya, baka pagsisihan mo na naman sa huli. Baka ang akala mo na nasusolusyonan yung problema mo, ang nangyayari talaga, nadadagdagan yung problema mo. Yeah. Pag-isipan mong mabuti palagi yung gagawin mo. Diba, nag-alis ka pero bumalik ka. Okay. Diba? Nandyan Nakipagrelasyon ka, oo. tapos bumalik ka ulit. Hindi, nandyan ka pa pala. Kalibin mo pa pala kahit sinabi mong ayaw mo na. Diba? Tapos nag-LDR Diba? ka. Ang Ano gulo yun? mong magdesisyon. Oo, diba? Kaya umayos ka. namumroblema ka ngayon. Umayos ka at ipagdasalan mo yung sitwasyon na yan. Okay, Doki? Yes. Riri, kaya mo yan. Akala mo lang hindi, pero kaya mo yan. Bye-bye!